Ano-ano nga ba yung mga IDs na pwedeng gamitin sa pag-upgrade at pag-open na rin ng Maya or Maya Savings Account? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Kapag nakapag-register ka na sa Maya, hihingan ka na nito ng ID para makapagpa-verify. At kapag verified yung account mo, pwede na mag-open ng savings account, mag-apply ng credit card or loan, at mas tumaas na rin yung limits at ma-access yung lahat ng features na meron dito. Ang requirements ay dapat nakapag-sign up na kayo or nakapag-register na kayo sa Maya Wallet. Next naman ay pag-verify. At ito yung mga valid ID na tinatanggap ng Maya. Allowed ang school ID for 17 years old and below. Pwede rin ang PhilHealth ID, Teen ID as secondary ID. Meron din yung mga primary ID natin katulad ng National ID. Pwedeng itong digitized o yung printed o yung laminated. Pwede rin naman yung sa screenshot mula sa eGov app. Also, pwede rin yung driver's license, UMID, passport, postal ID, PRC ID, SSS ID, maging ang foreign passport. So, pag-usapan natin very quick yung pag-create muna ng Maya Wallet. Yun kasi yung unang requirement para makapag-verify at makapag-create ng Maya Savings Account. Sa Play Store or App Store, i-search lang ang Maya at i-install lang ito para pwede nang ma-open. Magtatanong sa inyo ng notification, sa akin don't allow, and then agree and continue dito. Kompletuhin lahat ng hinihingi information, yung complete name, email address, maging yung cellphone number. Email address optional lang, pero mas maganda na meron na rin ito, especially para ma-maximize natin lahat ng mga features o yung offers nila katulad ng sa loans or credits. Next naman ay pwede mong i-check itong data used to improve offers, pero pwede rin namang i-uncheck para makapag-proceed at i-click itong continue. By the way, kapag na-setup na yung Maya, una nating ma-open is yung wallet natin. Kapag in-upgrade yung Maya, doon pa lang pwede tayo mag-open or mag-apply ng savings account or bank account. So dito, pwede natin i-don't allow pero while using the app ako, and then hintayin ang code na ipapadala ng Maya para makapag-proceed sa next step. I-type siya dito, tap verify, and meron na tayong Maya account. Sobrang bilis lang magkaroon ng Maya wallet. Pero kung gusto natin magamit nga lahat ng mga offers nila, mas maganda na i-verify na rin natin ito. Dito magkakaroon ng valid ID na requirement at ang selfie na din. By the way, sa pinakataas nga pala, enter code para makakuha kayo ng rewards sa pag-apply nyo ng Maya Wallet. Pwede kayong gumamit ng referral code. At kung wala pa kayong referral code, pwede nyo gamitin ito at LuluMaya and then hit in lang yung submit. Got it? And then, apply na tayo. Tap ko itong verify now. Piliin dito yung ID na gagamitin mo. Pwedeng national ID. And then, picturean lang to. Tap take photo. Enable camera. At picturean yung ID. Kapag okay na, selfie naman. Sa selfie, guide kayo dito sa bandang baba kung kailangan medyo lumayo o lumapit o pumurap katulad nito. Next, step 3 out of 3 na tayo. Mapapansin nyo, mabilis lang. Nag-picture tayo ng ID, nag-selfie, and then provide lang information tungkol sa trabaho o yung source of income and also yung permanent address nyo na din. So dito, kompletuhin lang natin. Piliin nyo lang sa drop-down yung applicable sa inyo. And then yung birth details, kung kailan pinanganak, saan pinanganak, also yung current address or permanent address natin. Kapag okay na, i-tap lang tong continue. And then, tap natin tong submit kung wala nang kailangang i-edit pa dun sa mga information na pin-provide natin. So, hintayin lang natin. May on the review na yan. Within 24 hours, magbibigay sila ng review kung rejected ba or approve yung account. Sa case ko, mabilis ko lang siya na pa-upgrade. Sa umpisa, katulad nito, basic account lang muna siya. Ganito yung makikita ninyo, kailangan maghintay ng within 24 hours. Pero sa akin, wala pang within hour, nakakuha na ng text na katulad nito. And then, pag sinak yung profile dito sa Maya, pwede na tayo mag-create ng username. Kung saan pwede mag-transfer ng pera sa inyo, pwedeng gamit yung phone number sa Maya, ito yung Maya wallet ninyo, or yung username na isi-set up ninyo. Pero pwede rin namang walang username for now. Kung gusto nyo, pwedeng next time yan gawin. Pag-isipan nyo muna, hindi kasi pwedeng may kaparehong username. Balik tayo dito sa homepage and then talon tayo dito sa savings. Kung saan, dito na tayo mag-apply ng bank account. Iba ito sa wallet. Yung sa wallet kasi, hindi kumikita yung pera dito. Pero sa savings, pwede tayo mag-ipon dito at makakuha ng mataas na interes o tubo ng pera natin. Tap natin tong start saving now and then open savings account. Tap ko tong continue. Employee ka ba or may kamag-anak ka bang nagtatrabaho sa Maya Bank? US citizen ka ba? Or green card holder? Sa akin, no. Kaya leave ko lang yan na uncheck.
ito sa baba yung required i-check. Terms and conditions, privacy policy, check natin yan, and then tap ko yung open savings account. Next, hintay naman ang OTP na ipapadala ng Maya, katulad nito. Andito yung OTP, i-type lang dito, tap verify. And meron na tayong confirmation katulad nito. Makikita nyo yung iba't ibang offers ng Maya, pwedeng time deposit, pwedeng credit card, pwedeng personal goals. Pwede nyo i-explore yan further, i-explore nyo yung credit, loans, o yung iba pang features dito sa savings, katulad nga ng time deposit at personal goals. This time, ito na yung savings account natin. Kanina ganito yung itsura niya, start saving now, pero meron na tayong my savings dito. Kapag may laman na ito, makikita natin yung balanse dito agad sa bandang gitna. Also, kung magkano ba yung interest rate na in-offer para dyan o yung tinutubo ng pera. Pwedeng i-boost yan, tap nyo lang yan at makikita nyo yung mga options dito na pwedeng i-fulfill or gawin para makuha nyo yung karagdagang interest. Tataas itong 3.5%. kung matatapos nyo or magagawa nyo yung mga requirements sa bandang baba. By the way, by the time na pinapanood nyo to, possible iba yung offer nila or iba yung interest rate. So, pwede mag-update to. I-double check nyo na lang yung mismong app. Nga pala, kung gusto nyo malaman yung savings account number ninyo, tap nyo lang ulit yung My Savings. Andito yung account number. Andito rin yung account name at bank account na to. So, kung may nanghingi sa inyo na may bank account ka ba, savings account ka ba, itong Maya Savings or Maya Bank, yung account number yung pwede nyong i-provide. Sa bandang baba, pwede mag-request ng bank certificate, bank statements, also pwede nyo i-double check yung transfer limits ninyo. Merong monthly limit at daily limit for transfers. Ito naman yung pag-complete na interest rate. Pero dito sa interest rate, ang pinaka-importante ay pumapasok naman araw-araw yung tubo ng pera natin. Makikita nyo yan sa transaction history mismo. At ganun kadali, nagkaroon na tayong savings account. Also, may wallet tayo. So, dito sa Maya, pwede tayo magkaroon ng wallet. Pangalawa, savings account. Also, pwede rin natin i-enable yung mga credit, loans, at cards na ina-offer nila dito. So, pwede nyo i-check yung page or channel namin para sa mga karagdagan pang tutorial. Sana nakatulong tong video na to. Kung nga, pakiclick ang like button. And see you sa mga next videos. Bye-bye!